Kumusta mga kaibigan? Sa Valo Channel? Ngayon ipapakita ko paano ayusin ang problema sa GTA 5 at sa DLL. Ito ang pangalan ng file na nagdudulot ng problema. Una, patakbuhin ang run at itype ang sysdmcpl. Pindutin ang enter. Dito kailangan natin ng karagdagang settings. Baguhin ang karagdagang settings. Tanggalin ang customized values at piliin ang inirerekomenda. Halimbawa, sa akin ay 29.25, 29.25. Ilagay ang inyong sariling halaga. Susunod, i-download ang kulang na DLL files. Ito ay mula sa DOM DLL at isa pa mula sa NARC DLL. Pumunta sa Google. Hanapin ang sites at i-install ang mga ito. Maghintay. May dalawang archive, ilipat dito at gumawa ng folder para i-extract. I-right-click at piliin Extract to current folder. Heto na ang mga file. Kailangan nating buksan ang Windows System 32 drive kasabay ng window na to at ilipat ang folder na may DLL file. Isa, dalawa. Ayan. Tapos, buksan ang command prompt para masuri ang mga file na to. Para dito, i-type ang regsvr mula sa home.dl tapos enter. Regsvr 32 pala, sorry. Mula sa home.dll muna, tapos regsvr32 sa narc.ll. Kung 64-bit version gamit mo, regsvr64 naman sa home.dll. Yun lang yun. Si Valor to. Sige, paalam.